Balikan ta ka diri uy. Dali ra ko maningin. Antay ka, basig abot ka isa pa ulo. Buang kilo eh. Asa na ko sudloy? Ay, kunya na pagbalik nimo. Makalimot ko. Dili lagi na ko kalimutan. Mubalik ka. Ikaw po magbayad sa iya, oh. Naman ha. Sagot mo ni. Ay, Ay kanya mo. Wala ton ni Not mo balik gani ko. Wala ton kaniya. Oo. Siyempre. Sabi na ko dito sa mga. So, uan. Pag 50 na. Sana. Ready mo aday. Ingani niya hayot sa Tansya. Ay magdadaha kay suklay dito no unsa ko to. Sige ayo sa bagay. Ipa-remind ko ha. Dili na ko pa. Oh, natak mo na sa kanina ako nabangga ako. Charot na maningil sa ako. Galit ang po sa iyo. Ang unsa man mo ko sa nakikita. Kung barkada. Ha? Kung barkada. Ako naman ganito. Sa limuan. Palit kag sudante. Hana mo tilapia dito.
Kasi yung gusto igawa sa dalungan. Dili lang. Pwede na lang ako. Igawas dalunggan mo. Lagay ng utana. Diba si bigla ko. Ayaw. Gusto nga po. Okay naman yung buhok. Wala lang siya nakurunata. No? Wala lang plastic. Balo mag-proceed. Ipatakpan lang. Maligo kapag sila dili. Anak ko tapos sama. Saan yung isa? Bisa. Wala ko. Parang nang Starbucks. Ah, dira, dahil ka sa trabaho. Wala na dahil ka nag-school. Dahil maguligaw sa dalungga, sa tigulang. Diba?
Kaya anak, di mo permiti mo ko para di mo talaga. Imong bang sama na na lugaan ka. Mga tunggap. Dili man makita ng bangsa ko. Pwede ka masamot ang pwede. Kuan kayo sa samot. Kaya di man mo bitusan. Ito yung trabaho nila. Dili, kada ko katulog siya. Ang mga lalaki lang. Isa lang mo, wala nang dili. Dili, good ko. Papuntaan mo. Kanang mga anak ko, apply ako rin gawa. Ligo, papatuloy-tuloy. Dili. Wala ko yung nakaano sa inyo. Wala ka nila. Dili na? Daraan din, mga lalaki ko na. Ano ko? Unagi. Mag-prinsip ko sa inyo na malawin na talaga. Pulsa lang, pos! Kasali mo ang iyang buhok ato dahil. Hmm? Karong class tayo. Sa kumuk, dahil. Ara, gawas mo ng galunggan. Gusto niya, dili gawas ng galunggan. Ana, agad mo ko. Para di mo ko. Ha? Ana, ni mo sa supply. Ha? Gracias. Aray mo ano. Ang pingi ni Daihan. Flight. Ulamanay lang ang duha. Para hulamanay pud mo cook. Charot. Di ko to. Liwit lang. Pamana na. Isa lang manggod na ulamanay na lang. Dahil kapunta na sa mong buhok.
Yun dahil. Kasingin lang ka dito. Anaapat supply o ayo anak. Ano o siguro. Yan na. Tanaw di ano mang bibili dito. Berat man. Wait lang. Sige, is ano. Nakatunga naman. Kaya anak mo ba? Kaya anak mo pag-supply ko. Para di siya mo. Para mo. Sige, ano mo sa babaw. Yan. Sige, di. Asa. Okay. Kasingin ka dito. Una, chicha. Sabay ka.